We are here in King Khalid Airport. So, andito na. The bag is wrapping. Ha? This wrapping. No, thank you. So, they asked me guys, tinatanong nila ako kung i-wrap ba daw yung aking bagahe. So, I think it's no need na. Kuya, shout out ka, live tayo sa YouTube. Vlogger tayo. Ayan, kababayan natin guys. So, taga saan ka kuya? Sa Leyte. Ayan, taga Leyte kuya. So, ayan. So, James Robinson, shout out, how are you? It's been a long time, you did not come to my live. So, here we are na. So, thank you for the 2 thumbs up, guys. And here our kababayan. So, andito po yung ating mga kababayan, guys. So, okay. Ayan. Ayan, kumusta? Good evening, Ayan. Ayan, pauwi na tayo, Ayan. Tara na. Hala, uli na siya. Oh, tara na. Tara na, Ayan. Dito na tayo. Ayan, nandito na tayo, guys. O, di ba? Ito yung pinakamasayang moment nating mga OFW, yung pauwi na tayo. Hello, Sisi Maribit. Hello, kumusta po? Thank you po sa pag-drop by. Ayan, naka-live po tayo. Nandito po tayo sa King Khalid Airport, guys. Ingat sa biyahe. Thank you, Ayan. Thank you. Wow, uwian na sisihan. Yes, yes. Ano na. Diba, last September pa yung plan na uuwi ako. So, ngayon lang talaga. Ayan. Nagkagulo pa kami ng amo ko kahapon kasi nag-check ako sa flight status ng Philippine Airlines. Tapos, walang biyahe sa 25 ng January. So, sabi ko sa amo ko na walang eroplanong magbiyahe sa 25. So, tumawag sila sa agency, sabi may flight daw sa 25. So, wala lang ako, tumahimik lang ako. Tapos, sabi pa ng matanda na yung utak ko daw, andun na daw lagi sa eroplano, takot daw ako maiwan. Sabi ko, hindi naman ako takot, gusto ko lang magiging alerto, diba? Kasi mas okay yung magiging updated tayo. So, ayan. Oh, hintayin mo ako. Gusto ko sumali sa'yo. Ayan, James Robinson. Thank you so much, James Robinson. Ayan, melancholy ko. So, andito po yung ating mga kababayan, guys. So, busy-busy po sila, guys. Ayan. Andito pa po tayo sa labas, guys. Andito pa po ako sa labas. Maya pa po konti yung ano natin, pasok natin. So, yung flight po natin is mag-aalauna na ng madaling araw. So, 1 AM na. Kaya, ayan. Salamat, Sis Maribit. Thank you so much, Sis Maribit. Kayo din dyan. Mag-ingat din kayo lagi. Ayan, mag-ingat ka dyan palagi. Ayan, regards na lang ka na ko yan sa imong family, nila nanay. Ayan guys, nakamask tayo guys. Pero yung iba nating mga kababayan guys, hindi sila nagmamask. Hindi sila nag-face shield. But it's okay. Ayan, as long as we are being protected. Salamat, ingat ka rin. James Robinson, tara na. Uwian na. Nakakaingit naman. Ayan mo ayan, sa susunod, na din. Uuwi ka na din, Son. Ayan. Ayan. Parami na yung mga kababayan natin, guys. Nagsidatingan na. Ayan. So, thank you so much. Salamat sa inyong lahat, guys. Baka ano ko si Kuya. Baka may
maano tayo dito guys ba na yung makakilala lang, di ba? Ayan, thank you po sa mga viewers natin dyan. Shout out po sa inyong lahat. Yes, hoy, sumakay tayo ng bus. Oh, mayroong bus. Oh, mayroong bus. After 1 hour, okay? So, ayan, after 1 hour daw, pwede na daw tayo makapasok, guys. So, ayan, hintay-hintay lang tayo konti. At sa mga kababayan ko dyan, baka may makapanood sa atin na mga kababayan natin dito sa Saudi. So, kaya nga po talaga, guys, mag-register tayo sa Red Cross bago ang 3 days bago ang ating flight. At pakitingin na din, guys, sa ating mga ticket kung confirm ba yung ticket natin. And then, pagitingin din guys kasi meron kababayan tayo guys na hindi siya, imbes na mag-flight na siya guys, hindi pala siya nabigyan ng exit visa. So kailangan din yan na i-check din natin. And always check the flight status guys kasi pabago-bago yung status ng biyahe sa Philippine Airlines. So sa mga papauwi dyan, so, ayan po, kunting paalala lang po bilang kaibigan at kababayan ninyo. So, thank you po so much si Maribit, si Ayan, and James Robinson. So, thank you so much sa inyong lahat, guys. So, yung amo ko is nandun pa po sa ano, guys, sa nandun po sila sa baba. Nandun pa sila sa ibaba. So, ayan po. Si Kuya, sobrang busy si Kuya sa kanya. Taga Leyte po si Kuya. Ayan, shout out sa kanyang pamilya sa Leyte. Ayan. Di ba Bisaya, Kuya, ang taga Leyte? Waray. Waray. So, ayan. Sa pamilya ni Kuya dyan, ayan, nandito na si Kuya. Going back home na, balik na. Walang anuman. Ayan. So, ayan, Kuya, manood ka na lang sa live natin, Kuya. Live to. Tatlo lang yan sila. Lima kanina. Sa YouTube po to. Baka gusto mo mag-subscribe sa channel ko, The Bula ko FW. So, ayun si Kuya din, sobrang busy pa. Uwi na din. Say hi, Kuya. Shoutout ka sa family mo. Taga saan ka? Taga Cavite si Kuya. So, shoutout sa family niya. Live po, live. Ha? Live po. Oo, live po tayo sa YouTube, Kuya. Shoutout po, live. Ayan. So, shoutout daw. So, ayan po, guys. So, dito po sa Riyadh, guys, is hindi po sa malamig. Galing po kasi kami dun sa probinsya. Probinsya pa po kasi sa amin. Ingon ni mo, Bisaya ko usab. Bisaya ka, James, diba? Oo nga, naalala kita, James. Niloko mo ako nung hindi pa monetize yung channel ko dati, diba? Lagi kang pumapasok sa live ko. Niloko mo ako. Diba? Sabi mo, nasa California ka. Tapos, foreigner ka. Tapos, nagbibisaya ka, nagtatagalog ka. Kala mo, nakalimutan kita ha. So, ayan na. Shoutout sa family ko. Sa Casas family, Tampos family. So, shoutout. Ayan. Kahit na mayroong medyo mataas-taas ang proseso sa pag-uwi, guys. Pero, at least, makasama natin ang ating pamilya after ng quarantine. And then, happy na din tayo. So, this is the very happiest moment sa ating mga OFW. Ang lalaking yun ay night boat. Hindi pwede. Ano? Ano sabi mo, James? Anong night boat? Nagsimula ka na naman ng loko, ha? So, shoutout nga pala kay Ogie Pogi. Ogie Pogi, where are you? Here I am. Nakalive po tayo. Ayan, and shoutout kay Cebuana Vlogs. Shoutout kay
Fly Away Tiffany Gardener, na-miss ko na siya. Hindi ko na siya nakitang nag-live. And shout out kay Chip Manix Vlog. Si Chip Manix Vlog parang natutulog na, hindi na nagba-vlog. So shout out alas 7 ng umaga dito, Lunes, Enero 25, 2021 dito sa San Francisco. James Diva, you are the husband of I forget. You're the husband of I forget. So, ayan lang. So, sobrang dami na pong tao, guys. Ayan po yung mga kababayan natin, guys. Ayan. So, ayan na. E.G. Boge. E.G. Boge. E.G. Boge. Okay. So guys, please don't forget to watch my premiere later. Mayroon pa tayong premiere guys at 12. Yeah, 12. So, hindi po ako makapasok sa premiere kasi I think papasok na kami dyan sa aeroplano kasi 12:55. Di ko sigurado. Hindi ako sigurado. So, I'm not sure. But please be in my premiere guys. Ang lahat po na magsali sa aking premiere or manood sa aking premiere later. Meron pa tayong tutorial about sa ECIF kasi meron tayong mga kababayan guys na nagko-comment sa tutorial natin sa ECIF Red Cross last na. Sabi nila hindi daw sila makapag-submit sa Red Cross. So, ayan, gumawa po ako ng vlog. Premiere ko po later. Nakasita po siya sa premiere guys. Pakicheck na lang po sa mga videos ko. At mayroon din po akong latest videos po na premiere ko kaninang umaga. So, pakicheck. Panood rin nyo din guys sa mga hindi pa nakapanood. And then, don't forget to like guys and share my video always. So, James, please watch my premiere later. Ayan, Melancholy. Kung mayroon po tayong premiere later. Ayan, at babawi na lang ako sa iyo yan pag andun na ako sa Pinas kasi hindi pa talaga ako sa videos mo. Hindi pa ako nakapag-play. So, babawi na lang ako ha, na mag-play all na lang ako sa videos mo. So, ganyan na lang. And then, mag-playlist na lang ako ha. So, ganyan na lang. So, okay. Ayan. Pinapalinya po yung mga kababayan natin. So, ayan po sila ni Kuya. Ayan. Mga lalaki kasi itong nakasunod sa akin, guys. Pero mga mukhang ano rin naman, mga bababae. So, ayan po. Sis Maribit. Mag-ano na lang din ako, magbisita ako sa inyo, guys. Pag doon na ako sa Pinas, guys, ha, manood ako ng inyong mga palabas. Kasi, ano na, doon na makapag-spend na, wow, nakapag-English na naman tayo. So, ikot-ikot ko na tayo, guys. Ito po yung International Airport ng Riyadh. Andun po yung mga kababayan natin, pero wag na lang tayo magpunta doon kasi meron tayong mga gamit. Baka maano pa tayo. Ma-out of passing. So, dito lang po tayo. Malaki po itong ano guys, Riyadh King. Baka naubos na siya. James, ba't ka tumawa? Nag-loading tayo. Tinawanan mo ako. Kaya, ayan, nag-loading tayo. So,
Live muna tayo guys habang nasa labas pa tayo. Andito pa tayo sa labas guys. Hindi pa tayo nakapagpasok, no? So, ayan. Ayan, nawala na si James. Uy, thank you sa nag-thumbs up. Thank you. Thank you sa bago natin dyang viewers. Salamat sa thumbs up. Uy, James, huwag ka dyang, huwag mong kalimutang mag-thumbs up. Joke lang. So, paalala ulit guys. Tatlo po yung kailangan nating ikalinganak, tamsak host. Ayan, welcome ikalinganak. Ayan, kumusta po kayo? Kumusta? Thank you, thank you. Kumusta host? Okay lang, dito tayo sa labas ngayon. Kumusta po kayo ikalinganak? Kumusta po kayo? Salamat po sa pagdalaw. Ayan, thank you so much. Shout out po sa inyo ikalinganak. Shout out sa inyo. Ayan. So, andito po yung ating mga kababayan, guys. So, kuya, shout out kayo, kuya. Ayan, naka-live po tayo sa YouTube. Shout out po kayo. Good evening, bro. Ayan. Good evening daw. So, kumusta po ikalinganak? Kumusta na po yung WH mo? Nakita kita lagi kang nagsa-silent LS. Ganyan din yung ginawa ko dati. Yung hindi pa ako na-monetize. Ganyan din. Laging nagsa-silent LS. Habol-habol host. Malapit ka na ba? Malapit mo na ba ma-reach yung yung 40 watch hour? Oo, silent LS po ako. Busy kasi eh. Okay lang yan. Paano? Kahit na ilang tao lang yung magtambay, basta magtambay lang sa LS mo. Na din yan, dagdag na din yan sa oras mo. Sige, pagdating ko sa Pinas, na lang, i-playlist din kita, kayo ni Ayan. 1.7 panid ko. So, okay na yan, itudo na lang yan. Para makaahon na. Oo nga po, oo. Ayos lang yan. Araw-araw kahit na mag-silent LS ka lang, at least nabagdagdagan kahit na 10 hours every day or 20, mahirap yung 20 hours. So 10 hours is okay na yun every day. O hindi kaya mag-LS ka, i-double mo morning and evening. So ganyan. Ang hirap talaga abutin ng 4,000 watch hours ikalinga vlog. Yung isa kong CP dati, nasira na, hindi na gumana, mag-off na. And then, yung tab ni Sis Playa Tiffany Gardner, yung tablet niya, nasira din, pati yung charger. Kasi yung LS dati, umabot ng 8 hours, 10 hours, so grabe talaga. Kaya yung na-demonetize yung channel ko. O nga po, host, ang hirap, na-demonetize ang channel ko last October. Kasi gawa ng hindi ko natanggap ang PIN. Na-demonetize yung channel natin. But thanks God at nakapag-manual tayo ng verification. So, monetize na ulit yung channel natin. So, ayan, ngayon napauwi na ako sa Pinas. Gusto kong makatulong din sa mga ngailangan at sa mga kapwa ko YouTuber, lalo na kasi ganyan din, 'di ba? Galing din tayo sa tinutulungan lang tayo dati. No, tinutulungan tayo dati para ma-reach yung goal natin, yung threshold natin kay YouTube. And then ngayon nandito na tayo. So kailangan din tayong tumulong sa kapwa natin. So, inshallah, hindi na ako magiging busy masyado dun sa Pinas. So, makakatulong na ako sa inyo, guys. Babawi na ako sa inyo. So, sa lahat ng mga bumisita na hindi ko pa nabalikan. So, huwag kayong mag-alala. Ingat-ingat po sa biyahe. God bless po. Oo, salamat. God bless you too. Kaya, tiyaga. Oo, kailangan yung talaga dito sa, sa pag-YouTube. Is kailangan mo lang talaga yung determinasyon din. Kasi kung wala kang determinasyon, ang dami ding pagsubok sa pag-YouTube.
Yung iba sumasahod ng malaki. Totoo, may pera talaga sa YouTube, guys. May pera. Kikita ka sa YouTube kapag masipag ka. And hindi naman tayo sikat. So, hindi tayo sikat. So, konti lang yung ating mga viewers, guys. But, ayan, sipag-sipag lang. Ayan, enjoy lang. So, di ba? Kapag mahilig kasi, hindi ba, karamihan sa atin is mahilig tayo sa gadget, o di ba, mahilig tayo sa mga social media. So, why not, pwede natin gawin yung ating pagiging mahilig sa social media, nakikita tayo, di ba? Sa pagiging isang, kahit na maliit na vlogger lang tayo, guys, pero at least, ano din tayo. So, ayan, talaga. Sipag at tiyaga din ang kailangan. Maraming pagpupuyat ang kailangan kasi mapupuyat ka sa pag-i-edit. Ako, experience ko talaga yan, ikalinganak, na kahit na matagal ako matapos sa work, pag mayroon akong gusto i-upload na videos at hindi ko pa na-edit, kailangan ko i-edit. So, ayan, kahit na 3 AM, 4 AM na ako makapagpahinga. So, ayos lang yun. Basta ma-upload ko yung video. So, di ba? Grabe yung eye bag. So, walang YouTuber na walang eye bags. Di ba si Baribet? So, di ba? Di ba, naalala ko pa dati si Sis Baribet na, yung hindi pa din na-monetize yung channel niya, na magagalit na sa kanya yung husband niya. Kasi yung plato hindi na niya mahugasan, yung labahan hindi na makapaglaba kasi sobrang busy na. So, ganyan. Ayan, parating na din yung mga kababayan natin, guys. Ayan. So, ayan na po. Ayan. So, ayan lang. Enjoy lang sa pag-vlog. Enjoy lang sa pag-vlog. Sis ikalinga na. Upload more videos. Yung mga inspiring videos. O yung mga videos din na makakatulong sa kapwa natin. Or yung mga daily vlog. Kahit na maglakad-lakad ka lang dyan para magiging din. Simply Riyat. Oh, multitasking pag YT. Yes, exactly. Sis Maribet, multitasking. Diba? Grabe, ganyan tayo kasipag, Sis Maribet. Puyat sa trabaho, pagod sa trabaho, pagod sa pag-YT, puyat sa pag-YT. Ayan. So, walang vloggers, walang YouTuber na walang eyebags. Simply Riyat 123. Oh, ayan, shoutout sa iyo, Sis Simply Riyat. Shout out. Ayan. Kumusta po, Simply Riyat? Simply Riyat. Ayan, matagal na kitang hindi na-meet. Simply Riyat, musta? Magkasin kayo. Musta sis? Ayan, musta daw si Simply Riyat, sabi ni Ikalinga na. Kumusta daw po? Sabi ni Sis Ikalinga. Ayan, kumusta si Simply Riyat? Na-miss kita. Matagal kasi ako hindi nakapag-live. So, ayan, itodo ko na lang tong data ko, guys, kasi hindi naman to magagamit pag na. Uwi ka na pala, sis. Dito na po tayo. Ayan, na po tayo. Yan, yung mga kababayan natin, guys. So, diba? Ubusin ko na lang tong data ko, guys. Kasi naman din, hindi na to magagamit sa Pinas eh. Ubusin ko na lang para hindi ko nakita comment ni Ikalinganak. So sorry, Ikalinganak, hindi pala nakita ni Simply Riyat yung mo. God bless, sis, ingat sa pag-uwi. Thank you, Simply Riyat. Thank you po. Thank you so much. So, ayan. So, screenshot ko na lang after ng live na to, mga na lang tayo, guys. Screenshot ko na lang yung pangalan ninyo, guys, para makapagdalaw-dalaw naman tayo. Kasi basta sabihin ninyo, ay, si Bulak, hindi naman yan bumabalik pag pinupuntahan.
Oy, bumabalik ako guys pag may time. Grabe lang talaga ka-busy yung alam nyo na yung mga Arabo guys na yan yung ugali nila eh. Yung gabi ginawa nilang araw. So pag gabi talaga sobrang busy. Kadalasan party-party. O ingat ka dyan sis. Oo po. Salamat po. So, ayan. Nagsasalita lang ako dito. Nagla-live lang ako guys. Kasi may nag-register kasi ako ng data. So, ayan. Umalis na yung amo ko. Andun sila sa ground. So, ako lang dito. So, mag-yaw-yaw-yaw-yaw lang ko dito. Si Buwana Vlog, sorry kanina nag-loading net ko. Di ko napuntahan premium mo. No problem si Buwana Vlogs. Oh, you're still awake. Yeah. Shout out si Buwana Vlogs. Ito na tayo. And happy birthday. Oy, nanalo ako sa'yo. Thank you sis. First time ko yung nananalo sa mga parapol sis. Kasi wala talaga akong sa mga parapol-rapol. Oo, 100. Ayan, may 100 pala ako. Pagkano yun sa dollar, oy? Diba? Kasi super chat mo na lang sis para may dagdag sa sahod natin. Kapal ng max ko, no? Sis Ivana, anyway, shout out sa inyo and thank you so much sis for always supporting me. Ayan, so shout out, ikalinganak, so shout out po. Ayan. Good evening to you sis Ivana Vlogs. Good evening. Simple Riyad sis, musta ka na? Hoy, Simple Riyad, kanina pa si ikalinganak magtanong ng tanong sa'yo na kumusta ka na daw. Salamat si Cebuana. Thank you sa pag-giveaway mo. Thank you sa parapol mo. Hindi ko yun alam sis. Natulog kasi ako nung nagsimula kang mag-raffle kaninang umaga. Natulog ako nun tapos nagising ako. Tapos nag-message ako kasi may premiere ako nag-message ako kay Ogie Pogi. And then sabi ni Ogie na go to Cebuana Vlogs. I think you win your raffle. I'm not sure. He said. I'm not sure if that is really you. I think you win 100. Wala kang adsis nung pagpasok ko. Okay lang yan. Nagdadamot na naman si Lolo. Wala tayong ads. Uwi ka na. Hello, Mabes! How are you? Ayan, nakapag-English na tayo, Mabes. Thank you so much for dropping by, Mabes. Ayan. So, ayan po yung mga kababayan natin, guys. So, ayan sila, guys. So, ayan. Yes, Mabes, we're going back. Wow, English, Sarah. Oy, Mabes, yung sabi mo na business. Ano ba yun? Hindi ka din naman ng message sa sa FB ko Binigyan kita ng binigyan kaya kita ng FB. Anong klase ba yung business map? Ano ba yun? Parang magiging excited ako nung business na yun na sinabi mo. So, ayan, shoutout sa inyo, Mips TV, Cebuana Vlogs. Anong FB mo? Limutan ko. Ay, ang tanda-tanda mo na talaga, Mips. Nako, makakalbo ka na naman dyan ng... Joke lang, Mips. Huwag mong seryosohin, ha. Nagbibiro lang si Bula. Gusto ko lang tumawa, Mips, kasi mag-isa lang naman tayo. So, ayan, para tayong nakalaya sa kulungan. Bahala ka dyan. Hindi na kita bigyan. Sabi ko na nun na nag-reply kaya ako. Pag-check mo lang sa comment. Kasi nag-reply ako dun sa comment mo. Huwag kang magiging makalimutin, Mebs. Baka sabihin nila, ay nako, ang tanda-tanda na talaga ni Mebs TV. So, sabihin mo ngayon. Sige na, sabihin ko. Search mo na lang. I-message mo ako sa Messenger. Yun na.
Yun na yung pangalan ko. Yun na yung pangalan ko. Buong pangalan ko. Ellen Grace Campos Casa. So, yun yung FB ko. Copy mo na lang. Ellen Grace Campos Casas. Baka yung spelling din mamali. Pag-check na lang sa reply ko, sa comment mo. So, ayan na. Let's move forward. So, tumingin ako guys sa sasakyan. Baka naman kasi salita ako ng salita. Sige. Sige. Oh, nakuha mo na, Mebs. Kuha mo na. Sige, message mo na ako doon. Basta wag lang yung scam, ha. Mahirap na, Mebs. Alam mo naman kung gaano kahirap magkuskos ng inidoro. Di ba? Basta wag lang yung scam. Basta sigurado lang na magkaroon tayo ng pera. O, di ba? Joke lang. Diba? Seryoso ako, Mebs. Kasi, di ba, mahirap naman talaga yung buhay natin, di ba? Di pa mo pa nakuha. Hala, sorry, kuya. Saglit lang, ha. So, ayan, dahanin mo kasi magsabi. Ay, wag na. Pag-check na lang kasi sa reply ko. Di ba nag-comment ka? Di ba nag-reply ako? Pag-check na lang. Baka may mga ano pa, makuha nila yung pangalan ko at manligaw pa sa akin. Joke lang. Okay, Mibs. I-copy mo. A-L-Y-N. Ellen Grace Campos Casas. Tinawanan ako ni Mibs. So, shout out Mibs TV, shout out Cebuana Vlog, shout out Maribet Boysilio, shout out Ayan Melancolicos, shout out James Robinson, shout out Simply React, shout out Ikalinga Nak. So, thank you so much sa inyo lahat, guys. Ayan, ang hinay. Pasensya na kayo, guys, kasi nasa labas pa tayo ng airport. So, pasensya na kayo sa ingay ng mga sasakyan, guys. Thank you. This is the moment. This is the moment, guys, na ang mga OFW ay magiging malaya sa kamay ng kanilang mga camel. Okay na? Are you sure? Add mo ko, usap tayo. O sige. Basta sigurado lang na makapag-income tayo niyan. Kikita tayo, Mibs. Kuya, shoutout mo family mo, kuya. Oh. Ayan, kababayan natin. Live po tayo sa YouTube, kuya. Ayan, seryoso si kuya. O sige, Mibs. Ano react kita? Hindi ko man alam yung FB mo. Ikaw yung 100% legit. Hindi halata masaya ka. Aw, ang saba. Hindi halata ang masaya tayo, Mibs, no? Grabe yung mga camel, guys. Parang ayaw tayong pakawalan ng kanilang halwa. Diba? Bumising ako ng umaga kasi naglinis, parang buong bahay. Grabe, parang since nung nag-book na ng ticket ng anak ng amo ko, parang araw-araw nagluluto ako ng mga tinapay. Grabe yung stocks ng tinapay, yung kubos, Mibs. Ay, grabe, Mibs. Napuno yung ref nila, Mibs. So, parang gusto ko maglinis, hindi ako makapaglinis ng mga cabinet, mga sulok-sulok kasi yung amo ko matanda. Nagpapastock siya sa kubos. So, grabe talaga. So, araw-araw nagluluto ako ng klija, ng kubos tama. Oh my goodness. Sabi ko nga sa kanya,
makabalik na lang ako dito, yung mga kubos na to, hindi pa to mauubos, sabi ko sa kanya. Di ba, 2 months lang naman tayo mawawala, tapos parang ano ba, grabe yung amo ko. Tapos kahapon, sabi niya sa akin, gumising ka ng umaga, kasi ano daw, kailangan daw makapagluto ako ng tanghalian ng umaga. Hi, Mama Maribet, ayan. Hello, Mib, sabi ni Sis Maribet. So, hi daw sa'yo, Sis Maribet. So, yung amo kong matanda, guys, grabe. Imbis na papauwi na ako, ay nako, araw-araw naggawa ng mutasis, ng mga kubos. Grabe talaga, guys. Yung stock ng ref nila, guys, nako, punong-puno ng mga kubos. Hindi ko alam kung paano niya yun kakainin. Hindi naman sila kumakainan masyado kasi mga maarte din naman yung mga anak niya. Siguro sa isang araw, bira lang mayroong makain nun 3 piraso. May mga ganun lang. Pero, ewan ko ba sa utak ni Tanda. But anyway, that's their life too. Wow, inclusion naman. So, ayan po yung mga kababayan natin, guys. So, hindi na natin sila malalapitan kasi, ayun sila. Sana makabuild ka ng business kasi naka-promo pa. Ano ba yun? May ano ba product? Ano ba yung klase na business nga? Ay, sabi mo nga na nga yan, i-promote mo. Mibs, i-promote mo yung business na yan. Para naman makatulong sa mga kapwa nating kababayang OFW. Diba? Sabi mo, i-promote mo nga yan, Mibs. John Alfanta, hello kapatid at Ibola ko FW. Hello John. Hello, kumusta po kayo dyan? Hello John Alfanta, shout out to you. Sir John, kumusta po kayo Sir John? Thank you so much po sa pagpasok. Nasa vlog ko na yon. Ay, nasa vlog mo na ba yun, Mebs? Hindi ko pa napanood yun. Halata na talaga, Mebs, na hindi na ako dumadalaw. Ikalinga na, shout out once again. Showmaking online business franchising. Wow! Nice yan, Mebs, So, magkakaroon ako ng online shumay. Wow! Ano ba yung nangyari sa ating mas? Lalo ka atang gumaganda, kapatida. Wow! Thank you naman dyan. Sa loob ng 2 years and sa loob ng 4 years and 7 months sa kamay ng mga camel. Wow, thank you so much. Gumaganda ba tayo, John? Si John Alpanta, kumusta? Kumusta mo diha sa Iligan? Shout out sa mga taga-Iligan. Shout out sa mga taga Hingao City, taga Cagayan de Oro, shout out. Plus Talk Operator Delivery Service Franchise. Sige Mebs, parang gusto mo ko yan, Mebs. Sige Mebs. Pag Mebs, pag maka-afford ako sa sa franchise. Diba? Kasi mahal din naman yan. Malaki din. Kailangan ng pera. Okay lang. Taga sa day ka sa Pinas, kapatid. Taga Magsaysay, Misamis Oriental, kapatid John Alpanta, Bisayang Dako. Ayan. Bisaya, Tagalog. Nungod kidaghan man tag mga viewers po nga mga Tagalog. Messenger lang. Sige, Mebs. Ma'am Maribet Boysilio, shout out daw sa'yo. Sabi ni John Alpanta. Ayan. So, shout out sa inyong lahat. Hala, naubo na ako sa kakayaw-yaw. So, sige guys. Abanti mga Bisaya. Sir Jan.
guys, mayroon po akong premiere mamaya. Sir John, mayroon po tayong premiere mamaya. So, paki-check na lang po sa aking premiere mamaya, guys. And don't forget to like na din. Salamat. Salamat daan. Wow, salamat daan. So, sige guys, hindi na ako matatagal end na ako guys kasi ipahinga ko na yung lalamunan ko. Kanina pa ako nag-yaw-yaw. So, 40 minutes na din tayo. So, ayan, shout out once again Casas family, Campos family, and Milan family, Rivera family, Labor family. Shout out Sir John Alfanta, Sis Mitz TV, Sis Baribet Basilius, shout out Ikalingana, shout out Simply Riyadh, shout out James Robinson, shout out Ogie Pogi, shout out kay Flywick Tiffany Gardiner. So shout out sa inyong lahat guys, thank you so much. So see you guys later on my premiere and see you when I'm home in Philippines. Wow, English. Okay, bye-bye. God bless everyone. Ingat po kayong lahat, guys. Thank you so much sa inyong pagsubaybay. Thank you for being with me always. Thank you for the support. Bye-bye.